And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mas okay daw na wala kaming label. Ang importante, masaya kami. Itago niyo ako sa pangalang Bea. At ito ang aking secret file. May boyfriend ako. You can call him Drake. He is the only child. Si Drake yung tao na nakilala ko na merong kakaibang pananaw sa buhay. Sweet and friendly siya, lalo na sa mga babae. Pero lagi niyang nafe-feel na nag-iisa lang siya sa buhay. Kaya simula nung dumating ako sa buhay niya, minahal ko na siya. I gave him extra care and love para hindi niya ma-feel na nag-iisa siya. Gusto ko maramdaman niya na nandito lang ako palagi sa tabi niya. Nagumpisa kami bilang magkaibigan. Si Drake yung taong nilalapitan ko pag meron akong problema, lalo na tungkol sa love life. Siya rin yung tumutulong sa akin na makabangon sa lahat ng mga pinagdaraanan ko. Tinulungan niya ako noon na makabangon nung nag-break kami ng boyfriend ko. Hanggang sa dumating yung time na ginagawa niya yung mga bagay na ginagawa ng manliligaw. Though hindi siya nagpaalam pero ramdam ko na nanliligaw siya. Hanggang sa dumating yung time na na-fall na ako sa kanya. Pumunta siya sa amin para ma-meet yung parents ko. Naging mag-MU kami for almost 7 months. Hindi ko agad binigyan ng label yung relationship namin ni Drake. Kasi ayaw muna akong pumasok ng parents ko sa isang relationship. Kaya ayun, naging masaya naman kami nung una kahit wala kaming label. Kasi alam naman namin na the feeling is mutual. And we love each other even though we don't have a label. So yun nga, lagi ko siyang kasama kahit saan man ako pumunta. Lagi siyang nag-e-effort na sunduin ako para sabay kaming pumasok sa school at sabay kaming mag-breakfast together. Till one day, nag-decide siyang tumakbo as school officer sa department namin. Para raw tumaas din yung grades niya this semester. Kasi nga merong incentives. Hindi naman sa selfish ako, no? Pero tutol ako kasi alam ko na makakaapekto yun sa relationship namin at sa studies niya. Pero tinuloy niya pa rin. Hanggang sa nanalo siya. Dumating na nga yung araw ng kinatatakutan ko. Nawalan na siya ng time sa akin kasi naging busy na siya. So madalas, nag-aaway kami noon. Kasi parehas kami nag-a-adjust. Lalo na ako, nasanay ako nakasama siya palagi. Tapos napansin ko rin, nabawasan na yung effort niya sa akin. Pero naging okay rin naman kami ni Drake that time. Nadaan naman namin sa maayos na usapan. Hanggang sa meron siyang naka-close na girl, naka-officer niya. Let's call her Diane. Nagulat na lang ako kasi nung nag-check ako ng phone ni Drake, puno ng selfie ni Diane. Tsaka pictures nila together. So nagselos ako kasi hindi na nga kami madalas magkasama so wala na kaming pictures together. Then one time, nakita ko si Drake at Diane na magkasama. Silang dalawa lang. Kakain lang daw sila sa labas. So ako, tiwala naman, hinayaan ko lang. Hanggang sa napansin kong unti-unting nagbago si Drake na wala na yung effort at oras na binibigay niya noon sa akin. So natakot na ako. Sinabi ko kay Drake na bigyan na namin ng label yung relationship namin. Tutal, kilala na ako ng family niya at kilala na rin siya ng family ko. Nagulat ako sa sinabi niya na mas okay na yung ganito na wala tayong label. Ang importante, 'di ba, masaya tayo. Bata naman tayo eh. Enjoy lang natin yung buhay, tsaka hindi kita masasaktan pag ganito lang tayo. So ako, hinayaan ko na lang. Inisip ko na baka hindi pa siya ready. Hanggang one day nakita ko na may pinost si Drake sa social media account niya.
na pictures nila together ni Diane. Makikita mo yung sweetness nila together. So ako, I confronted Drake about that. Pero sinabi niya sa akin na wala lang yun. So nagtiwala na naman ako. Hanggang sa hindi ko na talaga maikakaila na may nararamdaman akong something kina Drake at Diane. So I asked Drake kung meron bang something sa kanila. Or what? And he said, ikaw mahal ko. Lalandiin ko lang yun, okay? Oo. Umamin sa akin ni Drake na may something talaga sila ni Diane. At inamin niya rin na gusto niya lang na may mangyari sa kanila. Kasi lalaki lang daw siya. Natutokso. At 2 taon na daw siyang walang bakbakan or kabakbakan. Gusto kong intindihin si Drake sa part na yun kahit alam kong mali. At nasasaktan na ako ng sobra. Gusto ko siyang intindihin kasi hindi ko naman kayang ibigay yung sarili ko. Hindi pa ako ready sa ganung bagay. And hindi pa naman kami mag-asawa para gawin yung bagay na yun. Pero naisip ko na makipag-iwalay na sa kanya. Kasi hindi ko naman kayang ibigay sa kanya yung bagay na yun. Na pwede niyang makuha sa iba. Pero naalaman ko na kailangan niyang pumunta sa abroad to visit her mom or his mom. Kaya hindi ko na nagawang makipag-break kay Drake kasi I don't wanna ruin his happiness. Ayoko na nandun siya kasama niya yung mom niya pero may iniisip siyang problema. Kaya hinayaan ko na lang muna. He was there for 5 days. At habang nandoon si Drake, nag-chat siya sa akin. At sabi niya, baka tigilan ko na si Diane. Ititigil ko na yung sa amin. Kasi na-realize ko ang swerte ko na sa'yo. Tas ipagpapalit pa ba kita? Mag-uusap kami pag uwi ko. Aayusin ko na lahat. So yun. Pag uwi niya, hindi ko na pinalagpas pa at sinagot ko na siya. Yes, binigyan na namin ng label yung relasyon namin. Naging okay kami at masaya ng ilang araw. Hanggang sa nalaman ko na may communication pa rin silang dalawa ni Diane. Nabasa ko yung sweet convo nila. Alam ni Diane yung tungkol sa amin ni Drake kasi nabasa ko sa conversation nila na binabanggit ako ni Drake pero nagpapakita rin ng motibo si Diane. Nag-away kami ni Drake nung nabasa ko yung convo nila. At sinabi niya sa akin na ititigil niya na raw yung sa kanilang dalawa ni Diane. Pero paulit-ulit na lang yung cycle na nangyayari. Magiging okay kami. Tas pag nakakita ko na naman na magka-chat sila or magkasama sila sa picture na magkatabi kasi pareha silang officer, mag-aaway na naman kami. Hanggang sa yun, nag-decide na akong makipag-break kay Drake. Ang hirap-hirap na at sobrang nasasaktan na ako. Kaya lang nakiusap siya sa akin na pag-isipan muna namin. Pumayag naman ako kasi hindi rin naman yun madali para sa akin. Alam ko na hindi ako deserve ni Drake. Pero gusto kong iparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa. Na nandito lang ako for him kahit na nasasaktan siya. Or kahit ako yung nasasaktan. Nang sobra-sobra. Gusto kong ma-feel niya na he deserves to be loved. Kahit gaano pa siya kagago. At alam ko na meron naman siyang pag-asa magbago. Alam ko na meron siyang pag-asang magbago. Pagod na ako at hirap na akong ipaglaban siya. Pero mahal ko siya eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Itutuloy ko pa ba or stop na? Kung hihingi pa ba siya ng chance na magbago at ayusin lahat, dapat ko pa ba siyang pagbigyan? Or hindi na? Dapat pa bang ipagkatiwala ko sa kanya uli yung puso ko
Kahit na sinaktan niya na to ng paulit-ulit. Sana matulungan niyo ako. Muli, ako si Bea. And this is my secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.